Hi guys, Bing here and welcome again to my channel. And for today's video guys is hindi ako mukbang, but yes, tama yung nababasa nyo sa title na mag-unboxing ako ng aking new mobile phone na iPhone 11 Pro Max. So guys, disclaimer lang guys, hindi ako nagmamayabang, pero happy lang akong i-share na ayan, nakabili na ako ng sarili kong phone kasi ever since hindi ako bumibili ng mga phone ko. So lahat ay bigay lang. So guys, ito yung first iPhone 11 Pro Max na galing sa bulsa ko. So guys, I'm so happy. Okay guys, so without further ado, let's get started. Actually guys, 2 days na tong nasa akin, kaso hindi ko siya magamit kasi wala pa akong casing. So, kanina lang ako nakabili ng casing, kaya nag-decide na akong i-unbox siya para magamit ko na. So, guys, ayan. Ang nabili ko is 256 GB. And then, yung kulay niya is midnight green. Yan. First ever. Tsaka, guys, ito yung kulay na pinili ko kasi unique siya. iPhone 11 Pro and iPhone 11 Pro Max lang ang may kulay ng midnight green. Sa iPhone 11 wala kang makikitang midnight green. So ito na yung kinuha ko para unique naman, 'di ba? So guys, ayan. Ipipil na natin tong yan. Wee! Yan. Nararamdaman ko na siya guys. Okay, side. So, yan. Lagyan natin ito. Yan. Wow. Wow, wow, wow. So, guys, ayan na siya. Ito yung kulay niya. Teka lang. Yan. Kaka-excite naman to gamitin. Tsaka guys, i-compare mo siya sa old phone ko. Teka lang. I-compare mo siya sa old phone ko. Ito magaan. Tsaka ito, but ito, heavy siya. Yan. This is my old phone. Tsaka ito naman yung, parang same lang naman sila. Yeah, same size lang sila. Yan. But full screen lang yun ng isa. Yan. Yan. So, inside the box, meron siyang ito. Yan. And then, charger. Yeah, ito. Cable. And, tawag dito. Headset. Earphone or headset, I don't know. Basta, yun na yun. Tapos, guys, ito try na natin siya. Yan, try na natin. Try muna natin siya. So, yan, ang nabili ko rin, ang binili ko rin na na casing is yung green, para terno siya sa midnight green na yan. So, switch on natin siya. Come on. Paano ba? Kalang testi ko lang paano siya on. Charge pa yata ito. Yan. So, ayan guys, naka-on na siya. And sabi niya is, hola, hello. Yan. Tapos namili ako ng English. English guys. Do it. Yan, do it. Yan. Tapos, this one. Check mo muna yung password. Yan, connected na siya.
Connected na siya sa Wi-Fi, tapos, yep, press next. Tingnan natin yung features niya. Kasi sabi nila, ang na daw ng camera nila. So, sabi, ano po sa camera. So, ang sabi is, it may take a few minutes to activate your iPhone. So, tayo muna tayo lang. But guys, habang nag-activate pa, gawin natin yung ating case. Ayan. Para, hindi siya magastusan. So, ang limit ko rin sa akin, yun siya. Habang naghintay, meron cover. Lagay ko muna yung tempered glass. So guys, habang naghintay ka na ma-activate yung phone, yan. So, palagay ko muna siya ng tempered glass. Nakawin natin ito. Ayan. Nakawin natin yung tempered glass. Mali. Pwede mo natin maayos. Yan guys, nakabit ko na ang tempered glass. Yee! Tapos ang tagal yung mag-activate, mga ilang minutes na. Yan guys, so balik na tayo. So yan guys, nakabit ko na siya. Ito guys. Tagal na lang. Mag-aabang. Tagal na. Ayan. So, prepare ko siya dito sa phone ko. Yun. So guys, yan. Continue. Face ID. Yan, Face ID daw. So, teka na, guys. Ganun ka pala. Mag-give hands slowly to the circle. Ano na ano? Go up. Ayan. Tapos, ayan, Face ID is now set up. Tapos, continue. Password. So, ayan, ayan. Ayan, kailangan na yun. So, ayan. Ayan, guys. Ayan, so. So, pwede siyang store. Transfer directly from iPhone. Yung mga, so, set up manually, continue. If you have iPhone. Yun, so, transfer yung mga documents ko dito. Yan. From iPhone 7 Plus to iPhone 11 Pro Max. Yan, continue. Waiting for another phone. So, ano to? Hold your new iPhone up to the phone. Yan. Connecting na. So, ganun lang pala. Okay. So, lahat ng data from the old phone, pwede mo siyang kopyahin na lang. So, yun. Habang siya. Purpose guys, ako na lang naman. Habang nag-aabang. So yun guys, ang tagal ng ang tagal pa lang mga setup nito. So ayan, may option siya. Kung gusto mo siya i-light yung kulay or dark. So kung dark, ganyan. Kung light, yan. So light ang gusto ko. Continue, tapos transfer. Okay. It makes iPhone and start over set. Cancel. Okay. So yun. Ulit-ulit. Kanina pa ako mag-iintay. 2 minutes na. Yan. Siguro set up. Tuloy ko muna yung phone. Habang nag-aabang. So yan. Diyan na yan. So yan guys, naset up ko na siya. Yan. Ito. Naset up ko na siya. Tapos, lalo ako. So hindi pa ako nakapag-download na ibang mga apps.
And then, dito muna tayo sa camera kasi ang ganda ng camera niya guys. Ang linaw kasi may option siya dito. So parang meron siyang, ito. Video. Yan, may option siya na pwede mo siyang i-zoom. Yan. Kung ano yung zoom niya. Yan. Ganyan. Tapos kung gusto niyo parang Hero GoPro or ano, something na makukuha yung wide yung coverage. So pwede mo siyang ito. Pwede yung pinutin itong nasa 0.5. So yan guys. Parang siyang Hero 5 na yan. Ang lawak ng na makukuha niya. Hindi na mag-explain no? Kasi first time ko mag-unbox. Basta yun na. Gusto ko talaga itong ano na to. So guys, yan. Walang kwenta yung ano to, unboxing na to. Kasi hindi ako marunong mag-explain when it comes to gadgets. So yun guys, so hi guys, ayan, I'm back. And wala na yung table, tinanggal ko na siya. Ayan, natapos ko na siyang i-set up. Pero hindi pa ako nakapag-download ng mga ibang apps kasi mabagal yung internet namin. So guys, wala. Hindi naman siya na ano, pero happy ako kasi nga nabili ko na siya. Kasi ever since, wala talaga akong nabili na phone for myself. So, ito talaga yung pinakauna-una. Nagbunga na rin yung mga pimples ko. What I mean is, nagbunga na rin yung hirap ko sa pagtatrabaho. Yan. So, i-try muna natin yung camera, guys. So, may option siya. Mayroon siyang time-lapse. Yan. May time-lapse. May slow-mo, video, photo, portrait, tsaka panorama. So, try natin itong video, photo yan. Yan. Ang kagandahan sa kamerang to, yan, pwede siyang ano, para siyang GoPro yung ano niya, yung dating na kuha yung lahat. Yan. Kung gusto mo naman may zoom, pa ganyan. Yan. Yan. Super zoom. Yan. Normal. Tsaka yung gusto mo ng parang ano, malawak yung likod. Ayan. Ay, teka lang. Ang hirap naman. Basta guys, ang hirap mag-explain. Ayan. Ayan. So far guys, ang hirap mag-explain na about sa ano na to. Kasi kaka-open ko lang, hindi ko pa siya masyadong na-check. Kasi inaantok na rin ako. So ayun lang muna for today. So for the next time, i-review ko na siya kung anong kagandahan nito compare siya sa old ko. Yun lang. So guys, pasensya na at walang kwenta yung vlog na ito. I mean, walang kwentang unboxing, walang kwentang video. So guys, ayan, thank you so much sa panonood. And if you like this video, don't forget to like and subscribe to my channel. So guys, see you on my next video. Bye bye!